Ito tayo ngayon ng bayan. Ito tayo yung tayo ng kanan, punta tayo ng bayan ng Malasiki. Kanan Elementary School, kadaan lang natin. Kaliwa tayo ngayon puntang bayan, pagpakana naman puntang bayan ng Villasis. Punta tayo ngayon ng bayan ng Malasiki. Ngayon ang linggo kaya medyo nakikita. Natin ang Kanan National High School. Kanan papuntaya ang Pakundaw. Diretso lang tayo. So may baka sa gilid. So kita nyo rin mag-discover para tayo matadaan ng mga palayan. Kaliwa sa kanan. Yan, kita nyo ang kaliwa natin, palayan yan. May mga tingbahay din. Dito pa rin tayo sa kanan. Go Philippines. Yan ang palayan at mga kahayupan ay kambing. Yan o, ng kanan maraming palay o. Dami mga bunga.
magandang daanan natin, oh. Dapat ang palayan dyan. Yan yung palayan. Yung maliit dito na bridge. Kasi naiinit nila. Wala namang tubig. Umulan lang. Meron po. Ito yung Laksangahan Bridge. Hindi rin na siya na sa Talos Batangas tayo. Ganyan. So ayun. Magkaroon. Nagdahan ng mga paninda, gulay, bigas. Dito tayo sa Talos Batangas National High School, bandang kanan, saka sa Lunang Elementary, Talos Batangas Elementary School. Ito yung Malasiki Central. Talos Batangas tayo. talaga yung
natin. Kaliwa tayo ngayon. Puntang bayan. Pagpatana naman. Puntang bayan ng Villasis. Punta tayo ngayon ng bayan ng Manasike. Ngayon ang linggo kayo. Medyo linggo na. Natin ang pasukan ng National High School. Go Philippines. Yan, maraming palayan at mga kahayupan ng kambing. Yan o, ng kanan maraming palay o. May mga bunga.
ganyan. So ngayon, laro. Nagkahan ng mga paninda, gulay, bigas. Dito tayo sa Palos Bataan National High School.